Ngayong araw na to, sisimula na nga ang paggawa sa CR at lababo natin sa baba. Isang pikit na nga lang ay matatapos na tong modern bamboo house na pinapagawa natin dito sa farm. Yung iba ay kanya-kanya na sa pagpa-finalize sa ibang parte ng modern bamboo house natin. Tapos dito naman sa baba ay nagsisimula na silang magmasa para sa gagawin na CR at kusina. May nakita nga kaming comment last time. Ang sabi, may bahay nga, wala namang CR. O ito na yung reply namin sa'yo. Sinisimulan na yung CR natin dito. Hindi kasi pwede na gagawin natin si CR to 2.5 hectares sa buong buhay natin. Ang sarap na ngang tignan ng bahay natin, no? Pero dito sa part na to at sa likod, ay may kakaibang design din sila na gagawin dyan. Kibali sa kusina natin sa baba, half lang yung concrete niya. At yung half niya ay bamboo. Pero yung CR talaga natin ay buo na concrete yun. Dumating na nga yung mga boss natin dito sa farm. At nagsusurvey na sila sa final look dito sa ating bahay. Sabi nga namin ay pwede kayong tumingin pero bawal kayong magsalita. Kasi mini library to dito, bawal ang mga mai Ingay. Tinignan na nga nila dito sa taas at nagsime yug sila para matesting daw kung matibay ba talaga. Sabi nga namin kahit sabay-sabay pa kayong tumalun dyan, hinding-hindi yan mabubutas. Pag andito din ang Team Lady Boss sa farm natin, may nilaan na kaming kwarto para sa kanila. Itong nasa ilalim ng hagdanan, sabi namin kasya kayo dito, pagtagpi-tagpiin na lang namin kayo. Ayaw doon nila kasi si Wendy pa lang daw, lugi na. Magte-tent na lang daw sila sa labas, bahala na. Sinimula na nga nilang mag-file para sa CR natin. At tulung-tulungan na talaga silang lahat para mas mag maging mabilis. Marami naman daw silang pinondo na lakas ngayon kasi masarap yung lunch nila. Uy! Tinatapos na nga ding baluti ng bambu sa labas ng bahay. At itong upuan, ready na daw tutulugan ng mga bisita natin dito soon. O di kaya ay magsisiksikan tayo dun sa kwarto sa taas. Varnish na nga lang din ang kulang dito para mas maging makintab at maganda siyang tignan. At dahil nga dito sa taas na simi apiki tayo sa entrance ng isang kwarto. Sobrang harap kasi siya ng hagdanan. Baka one time. Magising tayo ng madaling araw. Maalimpungatan tayo. Diretso talaga tayo sa first floor. Kaya ayan, ginawa na nila ng paraan. Ang aliwalas na tignan dito sa taas so, Ang kagandahan nga dito sa simig gate sa ating hagdanan ay bambu lang talaga yung gagawin niya. Nakakalito no? Ang ibig kong sabihin, ang gagawin niyang bisagra ay kawayan lang din. Sanay na sanay na kasi silang gumawa ng customized bamboo Sa mga nagtatanong nga pala, sa Long no Bamboo House and Furnitures kami nagpagawa ng aming modern bamboo house. Basta mag-message lang kayo sa Facebook page nila kasi nagko-customize talaga sila. Ibig sabihin kung ano yung yung gusto mong design, gagawin talaga nila. Namis na nga talaga kami dito sa pinto namin sa hagdanan. Kasi pwede pala yun, gawing bisagra yung kawayan. Tinanggal nga ulit to ni sir kasi nga, parang medyo napasobra yung size niya. Kaya inadjust niya lang ng konti. Halos tapos na ang baluti ng bamboo dito sa may hagdanan natin. At ready na din sa mga bisita tong upuan natin dito sa taas. Habang lumilipas nga yung oras, hindi namin na malaya na mataas na pala yung na-file nila na hollow blocks para sa CR natin. May mga nagtatanong nga kung bakit dalawa pa yung kusina natin pinakadahilan dito ay For example, gugutumin tayo ng madaling araw, hindi na natin kailangan bumaba para magluto. At pag sa baba naman tayo katamba, hindi na natin kailangan umakyat para magluto. O ba diba, Mindset ba? Mindset. Ito na nga yung simigate natin dito sa hagdanan. Ang ganda lang kasi nilagyan din nila ng design na uway. Lumbandang bandang hapon na nga ay may ginawa na naman kaming kakaiba. May isang malaking falcata kasi dito na parang delikado pag tuwing malalakas yung hangin. At alam nyo naman yung panahon dito sa farm. Pag umuulan, may dalang hangin din talaga. At pag pag tuwing hangin dito, hindi talaga alanganin na hangin, sobrang lakas talaga. Manami na din kasi ang nakapagsabi sa amin na delikado to, baka matumba sa bahay namin. Kaya naman ay ginawa na lang din ng paraan. Sa pagtumba nga ay medyo na bahala kami kasi akala namin mapupunta kay Abante. At nung natumba na nga yung palcata, natamaan din yung puno ng buko. Ay akala ko na manuhan si Abante, magtatamaan. <laughs> <walang buwan>, <laughs> Ala, narangan na yung daan dito sa farm nga na. <laughs> Kuya, kasalanan mo talaga yan ba? <laughs> hindi na kami makadaan dyan ba? May isang bata talaga na sobrang kulit na kahit hindi pa tapos yung pagsinsu, pumunta talaga dun para makichismis. Sabi nga namin sa Team Lady Boss, saktong-sakto yung pagpunta nyo dito ha. Gamit na gamit yung lakas nyo ngayon. Ay! Ay, Ay nila sa, sa isip nila may... Dapat sana nag ano na ako, nag, nag duty na, -duty na, na lang, lang kami. <laughs> Papahakutin pala kami. sila. <laughs> oh. Para makapag-relax. Para Oo. Uh. Kaso nga lang, utusan, utusan ng <laughs> Walang pahinga dito, May. <laughs> Habang nag-uusap-usap nga kami, ay bigla na lang nawala sa tabi namin si Norme. At ito, may dala na palang sinso. Hindi talaga siya makapagpigil, oy. May! Makuhaan ka, ha? Napalong. Napalong ano, oh, bushit. Kisa, bushit. <laughs> Hindi ko nga alam dito ka Norme kung bakit kinakat ngayong mga kahoy na nakakat na naman na. Ah. Wow. Hinayaan na lang muna namin siya hanggang sa magsawa siya sa paggamit ng sinso. Maya-maya nga ay napagod na siya. Kaya sabi ko, maghakot ka na lang dyan para may silbi ka naman. Saktong-sakto talaga itong mga gawain dito sa farm natin. Saktong-sakto na mapagpapawisan ka talaga. Di ko nga din alam dito kay Wendy kung bakit inaaway niya yung kahoy. Dahil nga itulong-tulong sila sa paglinis ng mga kahoy na nakaharang sa daan natin dito sa farm. Madali lang itong natapos. Wala talagang imposible pag magtutulungan. O siya, sa susunod na naman. Bye!